Welcome back to my channel mga idol. Hulaan nyo kung ano to. Ano to? Ano to? Ano to? Ruijie Products RG-EW1200G PRO. Malalaman natin mga idol kung ito na ba yung kapalit ng new Wi-Fi D2. Yan o. Sa itsura pa lang mukhang mas matindi siya. 6 antennas, so. And Gigabit router din siya. So malalaman natin mga idol. Una, i-review natin siya. Second, magre-range test tayo. Titingnan natin kung gaano siya kalayo ang kaya niyang abutin. At kung dadaigin niya ba si new Wi-Fi 3 D2. Okay? At baka gagawa rin tayo ng pangatlong test. I-compare natin yung new Wi-Fi dito sa Ruijie na to. So, malalaman natin yan guys. So, ano pang inaantay nyo guys? Pero bago yan, isa munang intro. Okay guys, unboxing tayo. Bagong-bago mga idol. Amoy plastic. Una sa lahat, ang manual na hindi naman binabasa kahit kailan. Ayan. Kompleto. Kahit kailan, hindi naman binabasa. And ang adapter or power supply. Higit sa lahat, ang ating Ruijie. First impression, plastic siya mga idol. And meron siyang 6 antennas. Type ko yung ano niya. Type ko yung pagka-curve niya. Oh. Ganda, diba? At saka ang ganda nitong ano. Ang ganda nitong logo nila rito. Naka-emboss pa. Oh. Gold plated. Pero plastic din siya. Ganda. Ito. Meron siyang 4 ports. Yellow is para sa internet and yung mga blue is para sa LAN. Reset button and
I think WPS din siguro to. At higit sa lahat yung kanyang power supply. So, test natin mga idol. Ipa-power natin. Ayun oh. Mapansin nyo mga guys oh. Nilaw na siya oh. Ayun oh. Nagbi-blink blink. Tingnan natin dito. Ayun. Nagbi-blink blink din. Ayun oh. Ganda! Ang ganda mga idol. Wow. Type na type ko yung pagka-curve niya. So ganda oh. Whew! Ganda talaga. Yung manuals na hindi naman binabasa kahit kailan.